Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa programa'n mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbangkal daw bigat kata kayo amin apo, mabigya kabasan, Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga ipasabi na sari balita issue tan komentaryo ni Pakaratsari Matuan.
Liknay Balay! Siyempre, kalop kanta ba yun? Saray ka paborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez, at your service, always. Hansay magdaralingkor, magtarian ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kanta ba iti matad sayan agaw. Miyerkules la ataten talagagik, petsa 20 la at bulan na Agosto, taon 2025. Jad technical side, hangga payarom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Long weekend. Ane, nabuwas atatang tanagagik, August 21, Ninoy Aquino Day. Okay. It's a non-working holiday. August 21. August 21. Movement. Yes. Atom yun, atom. Pero a sandwich, kanyan pati Friday, adamay. Anto yun o Friday ay? Nga po balon. Hangga po. A sandwich la. Kindala, may leave. Correct. Piano long weekend. Saturday, Sunday. Isang Lunes lalamot. Oh. August 25, National Heroes Day. Ay ni man ni, ang balbalang natin. Yes. Kaya that is a 5 days bakasyon at atang tanagagi. Long weekend. Long weekend na talaga. At actually, wali sa kay Esquilaan dyan luyag tayo Pangasinan. Sa FINMA, Yupang, walay anunsyo tula ka paborito RJ. Yasay kwanto dyan to provide sufficient time for students to travel home for the upcoming long weekend. Classes tomorrow, August 20 today, 2025, in both Dagupan and Ordaneta campuses in all levels will be suspended from 12 noon onwards. 12 noon? Oh. Holiday bukas, di ba? Yes, holiday. So, maaga na silang magdiditira. Yung mga afternoon classes, wala na kayong pasok. Okay. Swerte nyo ha. So, you will have a long weekend. Pero di ba, holiday, usually walang pasok? Oo. Ba't may pasok? Hindi, kasi 20 ngayon. Bukas yung holiday. Ay, ngayon? Ngayon yung 20. Ngayon yung sinasabi mo. Ngayon yung sinasabi ko. Na half day hanggang 12 o'clock lang sila. Okay. So, para may chance sila na makapag-travel pa, lalong-lalo na yung mga malalayong bahay, inuuyan, mga estudyante. So, they will have a long weekend. So, today yon pala. Yes. Then, sa Friday ay? Sa Friday, yun na nga, na-sandwich na rin. Anong dyan, eskwelahan? Wala na, sinuspende na rin. Wala na rin silang pasok? Wala na rin silang pasok. Hindi pa, wala namang anunsyo. Wala namang anunsyo. 21 lang, sinasabi. So, ito lang ngayon, I just don't know, pero sinasabi nila, for the upcoming long weekend. So, ibig sabihin, baka masandwich na rin yung Friday. Pero walang official. Pero wala pang official, hintayin natin. Kasi hindi naman malinaw itong sinasabi na hindi naman binanggit yung mga dates. Pero yung today yung today 20. Lang is 20. Yun ang half day. Half day kayo. Yung mga estudyante lang. Yes. Hindi yung mga empleyado. Yan. Oo. Pero kanina, madaling araw, nahilo ka ba? Bakit? May yugyug? May yugyug daw eh. Hindi naman. Anong oras? 5.1, 12:43. Nga po, mansinggo kang ni. Parehas naman. Kasi paglilabitan ay. May kaptangan na sa ugip, yakonda. Paglilabi. Ay, kaplasan ton mantata ko, may ditanod libsong is. Nalay CCTV, classmate Raimundo Lopez, sakbay to nimpawit Isingit ko pala ba't nilaton niluban may sa kaya garita. May CCTV, ikitang-kita yung kanyang pagbukit-kit. Wala siyang damit pang taas. Tayo yung damit niya, pero yun yung pinantakip ng mukha niya. Nako. Kaya panawagan daw sa mga opisyales ng Barangay Libsong, magrunda daw kayo. Yung mga tanod, kapitan. Pero alam naman po ninyo, yung magnanakaw, tumatiming yan. Pag walang nakikitang mga nagro-ronda o kaya walang sagabal, di ba? Walang peligro sa sila atake. Ang totoo niyan, kitang-kita sa CCTV. Ang totoo niyan, kapaborito Ajay, bago sila kikilos, talagang nagmamasid ang mga yan. Paikot-ikot, pabalik-balik sa lugar na kanilang tinatarget.
hanggang sa makakuha ng tiyempo. Yun, talagang chechimpo ang mga yan. So, actually, sa kanyang body, yung aura ng katawan, makikilala yun kung tagad dun yun kasi kitang-kita sa CCTV. May Saka tattoo, yung, may tattoo sa katawan? Wala naman. Yung paano maglakad, mga ganun ba, di ba? Kung taga doon, talagang makikilala mo yan. O, sige, so yung damit, na. Ginamit niyang pangtakip sa mukha. Pantakip sa mukha. Ano ba yan? Madaling araw daw. So, baka sumabay yan sa yagyag. So, yung yagyag, alas 12 alas 12. Saan yan? Sa Batangas. Batangas. So, alik naman siguro. Malapit lang naman pagka Saan na ba yan? Tama. Calaca, Batangas. Medyo malapit-lapit lang. Actually, sa nasa Luzon kasi. Sa Quezon City, naramdaman nila ang intensity 3. Sa Makati City, intensity 2 naman ang naramdaman nila. So, medyo malakas. Medyo malakas lang. At hindi lang, talagang malakas. 5.1 mararamdaman na yan. Yes. Saka yan, yung epekto niyan, syempre, nanervyos ka. Aking kwa mo, yes. Say talara na muta na may kasilto. Yun, syempre. Diba? Kasi na-experience natin yung nung 1990, di ba? Biglang daisit labat, tapos niyugayog to na tudo. So, ingat-ingat lang. Yun yung mga experience na talagang di mo makakalimutan sa buong buhay mo. Yes. Pero sa Senado naman, ayog-yog mo, tira, gage. Para may project, nayuyog-yog natin. Ito, summarize natin yung ilang oras na nangyaring Senate Blue Ribbon Committee hearing. Na ang chairman po dyan, si Senador Rodante Marcoleta. Siya, yung may maimbestigan na senador mo. So, una sa lahat, na-confirm ng Senado, na-confirm ng Blue Ribbon Committee na talagang may mga ghost projects. May istoryanta, may substandard. Walay project, pero substandard. Pero tayo babagamay, ghost project, wala, projects. As in wala. Oo, pero napunduhan. Ay, socialist. Confirmed ghost projects. Tapos, may kadwa. Inapag na namin sa pundo. Kasi ghost project yes. Walang ginastos Di napagda namin. Yes. Tapos, pangalawa, na-confirm din na yung mga contractors, meron silang political ties. Konektado politics. Baka mga bataan ng mga iniiwasan nila yung ganayari man, di ba? Nandyan na, papasok na yung dami. Hindi karakala. Yung dami, kunwari. D-U-M-M-Y. Ayun, dami. Hindi yung D-A-M-I. Pangatlo, na-confirm din ng Blue Ribbon Committee na bilyong-bilyong piso ang questionableng ginamit o ginastos. Tignan mo. Bilyon. Speaking of bilyon, samantalang may kababayan tayo ni walang 1,000. Di ba? Maong nawalay san nasusudbo sa to. Bilyon yung pinag-uusapan. Nako. At pang-apat. Tamaan sana ng kidlat. Yun. Ang pang-apat ito. Yung mga magnanakaw. Ito kapaborito, RJ. Inamin ng DPWH na hindi sila nakikipag-coordinate sa mga flood control offices nationwide. Bakit? Ano pang saysay? Meron pa ba yan? Meron pa Yung flood control? Di ba under ng ang umbrella niyan is DPWH din? Doon sa pagkakaintindi natin. Pero walang, so direkta na sa DPWH main, parang ganon? Oo. Yun, kaya nga mayroong binuong Agno flood control Yun. Tulad dito sa atin. Meron pa ba yun? Diyan sa Rosales yun, di ba? Kaya nga to control the flooding. Doon ako nagtataka kapaborito, RJ. Kasi nung si Engineer Hines. Tama, di ba? Yung si mabuti yun at nalalaman natin dahil nung si palaging Hines nagpapa-interview yan. Nung si Engineer Hines ang director dyan, meron tayong updated tayo sa mga kasi balita. Talagang nagbibigay ng impormasyon yun. Updated ka Pero sa ngayon, sino na ba? Wala tayong naririnig. Nako. So, meron pa yan?
Meron pa. Pero walang coordination. Walang coordination. Ang alin, ang DPWH. Ang DPWH. Saka Yan. Agno-flood control. Oo. Ang tanong, saan niluluslus yung pundo? Sa Agno-flood control o sa DPWH? Yan. Yun ang tanong. Yan ang mga Sino ang tanong walang ulit, coordination? So, ano pa yung mga Ito ngayon, ano yan, yung isa-isahin mga natin, na-unmask na mga impormasyon. Ay, isa-isahin natin. Balikan natin yung ghost projects. Mhm. Inamin Oy. ni DPWH Secretary Manuel Bunuan Oh. na may mga ghost projects na nagkakahalaga Oy, ng 5.9 billion pesos Nakaw. sa Bulacan. 'di ba pwedeng habulin 'yan? Oh. Dahil yung graft and corruption, mga ganyan na it will take around 15 years ata bago mabura, parang Oh. gano'n, 10 years, mga gano'n. Yes, kasi So, kailan 'yan? Oh, so kasi kahit may yun. nabanggit na may mga in-implement na mga projects sa Kalumpit, sa Malolos at saka sa Hagonoy, Ay, Bulacan. Bulacan, yung Pero- may area dyan na flooded. Oh. Flooded. Pero pinabulaanan ito ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada. Bakit? Sabi niya, hindi naman nag-exist yung mga projects na yan. Kwento. Okay. Oh. So ibig sabihin, meron silang mga projects doon. Yes. Pero sabi ni Senador Jinggoy, wala naman. Wala naman. Yun. Ito pa. Mm. Nung Tignan mo yan. tinanong ni Senador Estrada Mhm. ang isang kontraktor, Mhm. one district engineer, Mm. kung ilan yung exact figures Mm. ng mga projects. Mm. There are actually 85 projects worth 5.971 billion pesos in one engineering district alone. Wow. Tiba-tiba. Oo. Saan kaya yan? Pero ang sinabi ng district engineer, Oh. I don't have the numbers. Sinong naglabas ng numero? Oh, Kung wala, ano ba yan? Ano I ba yan? don't have the numbers. Oh. So, nagalit si Senador Estrada. Oh. You are misleading the Senate. Kwanto? Oh. Eh, Oh. buti pa si Senador, mayroon siyang numero. Mayroon siyang nababanggit na figures. Pero doon sa distrito, wala. Ano distrito lang yan? Distrito lang yan. Ganon kalaki? Oo. Ito pa. Baka siguro yung above 50 million sa region. Baka region na yung ituturo dyan. Di ba? Kasi pag project na above 50 million, ang implementing agency, ang sangay, hindi yung sa district, kundi doon sa region. Region na. Kaya may mga pinabibid na less than 50 million Baka para ito, doon district gawin. Baka ito, kapaborito pundo RJ, ng distrito. Total na ito. Total nga. Baka pinisay-pisay. Total na to, pinisay-pisay na lang. Alright. Okay. Now, ito yung bigger problem. Mhm. Walang coordination. Yun. Walang Nag-focus coordination. dito ngayon si Oh. Senador Marcoleta Oo. at sinabi niya, Mhm. bakit inignore? Bakit nalaman niya na bakit inignore ng DPWH ang River Basin Control Office. Ito yung agency tasked with making sure na yung mga flood projects are actually connected and useful. Anong pa ba't nandyan yan kung walang coordination? Kaparpara to laya may manggawa kay kin kapaborito RJ. Manggawa kay drainage system. Manggawa kay drainage system pero ang gapoy pawayan to. Agamang kukuniktaan. Ay, so basta ginawam. Basta ginawam. Alam mo yung rason nila dyan? Hindi nga. Kasi ginawa natin yung daan, standby yan. Dahil hindi bubungkalin mo yan. Mamaya, pag meron ng output, o di abala, so standby. Yun ang rason nila dyan. Standby drainage. Standby. Pero pagka ulan, stagnant. Pagka stagnant, happy yung mga Aedes aegypti na nagdadala ng dengue. At siyempre, ano ba yan? standby lahat. Standby ang Walang tubig. Pati Standby ang mga tao kasi apektado sila sa baha. Happy yung lamok. Nako. May pamamahayan. Ginawan nila ng bahay yung lamok. Okay. Ang sabi ngayon ni Senator Marcoleta ganire. Even if you enumerate 100 river basins to us, until and unless they are integrated with one another, which is the mandate of this office, then nothing will happen. Useless. Kasi agirman kukuniktaan. Nga ba?
it doesn't serve its purpose anymore. Agauntan ka paborito ajay. Aganan susuldungan na Yes. pulpultot. Kaya nga Salitan Pangasinan. wala may instances siya unran labat na libog-libog Ay nga po. na nulay danom so dalan. Because ang gapi paway ay danom. No may drainage, kung paway yung dalan. Ayun. Una pa imbis siya unlos-lusod ilog, ala. Pinukok mo labat may danom, mapaw na lamang. Kasi ito ito ang reaction ni Senador. Ano yan? Meron silang yung depositoan ng Awoy, raraya. Ay, Akin tasirin at sa kwanto ng Senador Marcolita. Tignan mo Akin yan, tasirin kwanto. Why are you keep on building? Why are you keep on building? Hindi naman kayo nakikipag-coordinate sa River Basin Control Office. Yun. Ang problema rin sa DBM, labas ng pera. Hindi kasi basta may yun, program of works ba yun? Pero wala yung solution, yung kung saan pupunta. Ito gawin natin. Ang pinakamasakit pa kapag i-release na ng DB. May SARO na. Alam mo yung SARO? Special Allotment Release Order. Yun na yun. Pero ang pinakamasakit, kapaborito RJ, bakit walang ginawa yung secretary ng DPWH? Di ba siya rin yung nag-divulge na may ghost project? At siguro hindi niya time. At that time, anong ginawa nung naupo? Pero siyempre, nandyan ka nang nakaupo, di gawan mo na ng remedyo. Ayusin mo na. Ngayon, Amontan ka paborito, RJ. Pwede din. Under the command Tignan mo, responsibility. Diba, hindi yung pag-upo mo, kung ano yung sinalang, teka, saan ba ito pupunta? Ano ba yung nandyan na? Nakukonektahan nito. Kasi kung problema na yan na inaiwan sa'yo, edi bigyan mo na ng solusyon. Pwede din. Bakit mo iiwanan? Bakit mo tatalikuran? Hindi, dapat no. Kaya nga nandyan ka bilang sekretary. Gauntan ka paborito, parang ganun yan, mga kapaborito. Kaya ang sabi ni Senador Marcolita, coordination seems not to be in the right place. I admit that we did not have any significant coordination at this point in time. So walang coordination. Yun ang problema, mga kapaborito. Ngayon, pumunta tayo sa, actually may mga contractors na hindi dumating kahapon sa committee hearing. Kaya binigyan po sila ng subpena. Pinadalhan na po sila. May mga in-invite din. Yung mga parang resource person, mga gano'n na pwede ring magbigay ng input about dyan sa epekto. Wala naman. Wala naman. Kasi 'di ba o kaya sa Kurakutan wala. 'Di ba si Magalong, si Mayor, willing naman siyang, 'di ba? Yes. Pagka siguro imbestiga na kung paano nalulusta yung pondo. Pero siguro yung iniimbestigahan yung aktual, yung kung ano yung mga project, kung ano yung mga gungguna na sara may proyekto ya gagawin lumalabas wala Maraming appear Eto, alamin naman natin ngayon. Ghost project. Saan nanindigan yung mga senador? Si Senador Marcolita, sabi niya, this is not about grandstanding. Kaya nag-grill yung mga DPWH dahil hindi nila binigyan ng pansin ng RBCO. Ito yung River Basin Coordinating Office. Ang sabi naman ni Senador Estrada, at least may napaunat sila na, na parang kulang na masusolusyonan. Pero paggawa siguro ng in aid of legislation yan. Diba? Of course, in aid of legislation to. Sabi naman sa part naman ni Senador Estrada, na bulgar yung mga ghost projects. Yun. Na pwede na nilang may naresolba, nasaraan, agla tuloy-tuloy. Na parala, in short. Yes. With that, may pakabulgar. At ang movement naman ni Senador Bato de la Rosa, bigyan ng subpena. Yung mga hindi dumating. Wala bang nagsabi na kailangan dikdikin at kung sinong mapatunayan, sampulan. Parang ganon. Nag-i-start pa lang sila sa paborito, RJ. Nag-i-start pa. At darating din doon sa punto na yun. Sa puntong doon. Although may sinabi na rin si Senador Tulfo, baka may mabigyan na ng blacklist. Sinong Tulfo? Hindi na nabanggit kung sinong Tulfo. Dalawa yung Tulfo si din Erwin. Maring ganon. Siya yung maboka ngayon Pwede nang magkaroon ng blacklist. Mabigyan ng blacklist. Pero si Senador Subiri, sa kwento, the real elephant in the room, is the budget process
unhinted lawmakers themselves need scrutiny. Pwede din. Yung mga lawmakers. Kahit na anong gawin nila, kung wala namang may ibabudget yan, wala naman eh. Oo. So yung paggagamit ng pondo at yung paggawa ng batas regarding to that issue na kailangan resolbahin. Pwede naman, okay. Yes. Yung ibang senador, may tameme o may hindi nagsabi. Anong sinang aking idol dyan? Si Bigotilio, wala. Wala din eh. Wala din eh. Okay. So, ang susunod na bumbit ngayon ng Senado is to look deeper. Look deeper into budget insertions and ghost projects. Atay gagundot, atay pangukuy-kuy dayot, tapo nila bat. At wala ray na-unearth da, na-unmask ya impormasyon. How much more no aral naman dan eh. Ay? So pangkuy-kuy da. Paborito Joseph. Siguradong dakal so na kuy-kuy da paborito ajay. Pero siyempre mantipak iraramay akinabang. Lanatan. Bilyon. Wala ramay mangkebyumot. No, kasi walay abayulit tayo. Now, in line with that, mga kapaborito, ang tabayanan po ninyo, maya-maya, meron po tayong makakausap din na isang kontraktor. Isang kontraktor din. Ito yung so, maganda, issue dito very sa timely. Dagupan. Oo, very timely naman, kapaborito RJ, kasi lumalabas yung mga issue ganitong rin. Actually, sa buong Pilipinas, lahat po yan na unearthed ngayon. Lahat ng mga kontrata sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa lalawigan ng Pangasinan, hindi lang dito sa lungsod ng Dagupan, hindi lang sa Bulacan. Lahat na ng mga halos projects, hindi lang sa Oriental, Mindoro, na nabisto ni Governor na magkano yan? 1 billion per 1 kilometer ang budget. Kung sino yung yung nababanggit nung kasama natin, nasa luganan ako may surang nababanggit, salayog. Ano yun? Kontraktor din yun. Kasi parang sa Dagupan din yun. Oo. Sabi ko nga salayog. Ang tinatanong natin ngayon, ang tinatanong ng mga kasama natin, at tatanungin din natin ulit, as a follow-up, connected ba? May connection ba yung incumbent na punong barangay ng Tambak sa construction firm na yan? Dahil yung pangalan. Kasi sa pangalan, yung W Salayog. Saka yung kapitan is Willie Salayog. So may connection ba yung dalawang yan, yung company at saka yung person? Saka sa nakuha nilang record, ang daming mga ginawa daw na mga projects here in Dagupan. Oo. Kasi sabi nila, okay yung maging contractor ka at okay rin maging official ka. Pwede ka rin makipag-bid. Kasi yun nga yung negosyo mo. Pero wag sa sariling turf mo. Wag sa sariling lugar mo. Kasi that will involve conflict of interest. Naku. Di ba? Daming napag-uusapan ngayon, di ba? About pero in fairness, ayan, may in fairness naman. Doon sa mga kontraktor na gumagawa rin ng mga agno-flood control projects, di ba? Ang tinitignan naman natin diyan is kung gaano kamalat. Kung gaano yung nasusunod yung specification, yung magandang malaman natin yan mamaya kapaborito RJ. Sa ating magiging bisita this morning at hintayin po ninyo mga kapaborito. Mamaya andito na rin po gumagawa din siya ng mga flood control project. Yes, involved din siya sa mga flood control projects actually. Konektado pa rin sa mga tinatalakay natin. Kaya magpapatuloy po na ibalik harinin na sa rin pakabatan pa imano manlalapun sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:07 oras na natin sa Liknay Balay. Siyempre, call up kantabi ni Sari Magtaryoran kapaborito. Amigo yung RJ Jimenez at your service always. Taan na sa Magtarilingkor, Magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Good morning nga pala kay Nanay Conching. O yan, nakikinig po sila at nanonood ngayon sa atin. At siyempre, sa lahat na rin po ng mga single ladies ng Barangay Basing, kay Madam Emma Alipio, kay Madam Perla, kay Nanay Bihing, kay Kagawad SP, at saka kay Madam Ja. Hi, good morning. Bakit kasi single pa kayo hanggang ngayon? Yan ang tanong.
Ay, magandang umaga po sa inyong lahat po dyan. Hindi natin nakita. Ay, hindi natin nakita. Hindi nakita ng mga ano. Ito, may development tayo mga kapaborito, sa kaso ng batang babae na natagpuan dyan po sa may Tundaligan. Ang Pangasinan Police Provincial Office under the leadership of Police Colonel Arbel Merculio, officer in charge, sabi dito, remains steadfast in its commitment to securing justice for the young female victim found lifeless along the shoreline ng Bangusville, Barangay Bunuan Gazette, Dagupan City noong August 15, 2025. Sinampa na po ang kasong kidnapping with homicide attended by evident premeditation and treachery committed with conspiracy noong August 18. Sa korte po, mga kapaborito. So mag-asawa po ito yung akusado dapat rito. Dapat lang na mabigyan ng hustisya sa walang awang pagpatay. Alam mo, buburgas subagok kabata-bata, babae, gigilitan sa liig. Ano ba yan? Nako. Anong klaseng tao kayo? Sabi ko nga kapaborito, sino man ang pumatay ano man yung kinikimkim nilang galit sa nanay nung bata kung sakali. Ay nako, saka biruin mo. Anong pakialam nung bata? Sumama pa? Oo. Saka salamat sa maagang pagresolba. Alam mo, malaking tulong yung CCTV. Yun, sasabihin ko na sana, CCTV, the best. Kaya sana bawat barangay at bawat bahay magkaroon din tayo ng mga sarili-sarili nating CCTV. Ang mura naman yun Tapos ngayon, may internet na kayo, may cellphone kayo, lahat naman, pati bata may cellphone. Actually, yung CCTV, kahit sa cellphone nyo, namumonitor nyo na. Namumonitor nyo Every movement na ma-detect niya, magtutunog sa cellphone nyo, ipapaalam niya sa inyo na may tao. Kaya nga natukoy po yung mga suspect. Kaya po sinasabi ni kapaborito Joseph na yung CCTV napaka-importante dahil doon nagumpisa kung paano natunton. Yes. Kung paano sumakay yung bata, kung sino nagrenta ng sasakyan dahil yung nakuna ng CCTV na sasakyan, rent a car. Tapos doon sa pinagrentahan may tinukoy sila. Yun nga yung mga suspect. So sila po ngayon ang naharap sa kasong nabanggit natin. At tingnan natin, mga kapaborito, kung makikita natin, depende na sa korte. So mabuhay po ang ating mga kapulisan. At sana tuloy-tuloy na po yan. Dahil talagang sumasabog ang aking dibdib. Yan. Timing lang. Sumasabog ang aking dibdib, di ba? Oo. Sa nangyari sa bata na yan. Nako. Ay, nako. Oo. Ito pang masakit. Ito pang masakit. Ilang pulis din kinasuhan. Bakit kamo? Bakit? Ilang pulis Caloocan ang kasi meron silang inarestong ama. Yung inaresto nila, ginawan lang nila ng parang nag-imbento ng kaso. Yung anak naman, dahil siyempre tatay niya, concern, hinanap niya, lumusong sa baha ni Manaliptos, inatayan pala. Ito yung mga bagay na napakasaklap na katotohanan. Masakit sa damdamin. Yes. Biruin niyo yun. Para nyo na rin pinatay yung bata indirectly dahil sa ginawa nyo yung kabulastugan. Ay, nako. Okay, siguro balikan natin yung mga issue about doon sa mga flooding, mga ganyan, dahil nandito na yung ating bisita ngayon. Biro bago tayong ganyan. Sabi nga ni Senador Marcolita, funds are wasted over questionable projects. Lives and properties are lost due to failures in flood control. Nako. Enough is enough. Meron na siyang May mga ganyan na mga sana magkaroon tayo ng isang talagang leader na tatapusin ng lahat. Di ba? Gusto ko yan. Tapusin ng lahat ng kabulustugan na nangyayari. High blood na ako Saglit, baka wala kang dalang maintenance dyan. Teka, medyo dahil sa bumaba yung upuan Commercial muna tayo. Galit.
inom muna ako ng maintenance. Nagagalit ka na kasi tuloy. Tignan mo yung Ayan, upuan. may upuan, nagalit. Natakot sa'yo. Biglang Biglang umurong. bumaba. Sige. Magpapatuloy po. Lignay. Balik. Karinin na sa rin pakabatan pa imano. Malalapanin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
now and call Barber Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for men and women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Kung papapil sulik na ay bali at ating talagagik alas 8:19 sa oras tayo siyempre kolop kantabay ni sa rin magtariran kapaborito. Amigo RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtariran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. At sa bagtatatin talagagik kunong samay ni Bitlatila ni Man at bali-bali yan patang natin niya ni pantutungtungan tayo ay. At walay na imbitan tayo. Si karamat ataten tanagagik at negosyo dasuntan man kontrata na saramay proyekto at gobyerno. Actually, si karamay subject na samay sa kaya aka-feature at social media amay flood control project di Tanay at Barangay Lasip Chico diyan siyudad na Dagupan walay pundo to 96.5 million pesos. At si karaman sa ibabagay contractor na satan niya riverbank protection along Sinukalan River at Barangay Lasip Chico dyan siyudad na Dagupan may BMK Construction Corporation, formerly BMK Construction. But before anything else, at wadyan mangitarnira na lugay at sekretarin amin, and for all you know also mga kapaborito ay bisita tayo is also a former vice mayor. So he is also a legislator, he is also a politician. So former vice mayor na Bali na Bugalyon. He is also an engineer by profession. And by profession, he is an engineer. Kaya involved po sila sa mga construction. After their stint sa politics, kasi nag-retire na sila sa politics, but siyempre ang tailatan, if it runs in the blood, it will always be manifest ang gano in the future agan na iwasan. At wadyan mangitan na lugay sekretary namin mga kapaborito si engineer former vice mayor Ernesto Aquino Mata. Sir, good morning. Good morning kaibigang Joseph. Yes sir, good morning. Magandang umaga din po kaibigang RJ Jimenez. Yes, thank you sir and welcome kaibigan. Ayan. Unang-una sa lahat, mga kapaborito, tanungin na natin si engineer. So, diretsahan na ya kapaborito, RJ. Sir, Vice Mayor Engineer, sa inyo po ba itong BMK Construction? Ang BMK Construction po ay isang family construction corporation na pinatatakbo ng mga magkakapatid. Ang namumuno po dito ay ang aking ate si Bilya Matakim at ang mga pamangkin ko sila ang vice president, madaming mga miyembro pa ng pamilya at ako po ay isang operation manager na itiniturn over ko na rin sa pamangkin ko kumbaga ako na lang po ay isang director on special concern. Kaya pala Bilya Matakim, kaya BMK. Yun. Okay. So, ito pong BMK Corporation, Vice Mayor, ilang taon na po na nangungontrata sa mga proyekto ng gobyerno? To be exact po, nasa 40 years na po. Matagal-tagal na rin. Yes po. 40 years to be exact po. Ayan, oo. So, within that 40 years, span of 40 years, Vice Mayor, sa mga nagawa po ninyong mga project sa gobyerno, meron ho bang pagkakataon na tinawag po ang inyong pansin sa inyong mga ginawang projects? Ayon po sa aking pagkaalam, ni isa man po ay wala kaming natawag sa mga project na hindi kanais-nais. Hindi po namin ito maaabot
na 40 years. Mhm. Ang BMK naging AAA pa. Oy, AAA na. AAA. Mhm. Nagmula sa category C hanggang AAA. Inalagaan na mabuti ang BMK. Mhm. Ang BMK Construction ay hindi makakasali sa World Bank funded project at saka mga project, foreign assisted project, kung ang gawain ng BMK ay gawa-gawang kung ano-ano dyan. Kaya mas qualified po kami. Alam niyo po, ang mga Amerikano very strict in structural integrity. of the Integrity, project. yan. Ganda yan. Oo, yung Structural integrity. The quality of work. Okay. Ano po? Okay. So, engineer, talagang for 40 years, wow, that means something. Na 40 years, andyan pa rin po yung BMK Corporation at tuloy-tuloy na talagang nakikipagkontrata sa gobyerno. Engineer, meron po kami nabasa sa social media na ito pong BMK Construction ang gumawa ng flood control project sa Lasip Chico. At nitong mga nakarang pagbaha, lalong-lalo na dito sa ating lungsod ng Dagupan, napuna na binaha pa rin ang naturang lugar. Despite the fact na mayroon na yung flood control projects na yan na ginawa ng BMK Construction sa Lasip Chico. Would you like to share your thoughts on this issue, Vice Mayor? Totoo po na may project ang BMK yung nalagay dyan sa social media under the regional engineering office ng DPWH. Yung Lasip Chico na yan ay nagawa, tapos na, pero under warranty period. Okay. So ibig sabihin po, pag under warranty period ay may mga correction pa, may konting crack, pero pag major correction, remove and replace. Okay. Opo. At shoulder ng contractor yun. Shoulder ng contractor. Ilang taon yung warranty pala? 1 year po. 1 year. Okay. Okay. Sige po. So, ito, napakaswerte naman ng BMK dahil na media pa. Bakit na media? Na media. Sa kadahilan ng bumahanga ang Lasip Chico. Sa totoo lang po, kung i-analyze lang po natin, ang Lasip Chico ay isang segment, alam niyo yung segment, segment of the protection of the flood control project. Bago niyo ituloy, engineer, para malinaw sa mga tagapakinig, yung pagbaha parang sinisisi dun sa parang walang gungguna, parang ganoon. Parang ganoon po. Pero hindi pa pala kumpleto. Segment lang. So hindi ma-avoid yung okay, sige, tuloy po ninyo. So ongoing pa yung yan po yung first phase of the project of the flood control ng Lasip Chico. Okay. Yung second phase po ay sa region. Iba naman pong kontraktor. Okay. So hindi din po masisisi ang second phase na kontraktor dahil na po ongoing pa. Ongoing pa. Hindi pa nagagawa yung floodgate. Yung floodgate. Doon po lumalabas, pumapasok ang flood water. Yun ang kadahilanan kung bakit pa hindi pa nga tapos ongoing pa pagkatapos yung kaya nung nanlimarag may ilog natan engineer, Vice Mayor, limo pa may danom at sa may porsyon iag ni agawa o asumpal. Correct po. Pero the contribution of the flooding of the Lasip Chico is approximately, baka tansya ko lang po, baka 5 to 10% of the flood. So minimal. Pero the source, yung saan ba pinagmumulan? Ng tubig. Ng tubig. Yun ang harapin. Ang hinanap kagad BMK Construction Corporation. Anti kung na to may ginawang ditan. Adalap kami ni, Kwanda. Engineer. Engineer, with your experience, siyempre marami na kayong na-involved na
na-involve na rin kayo sa mga maraming flood control projects na yan. Napag-aralan ho ba ninyo, nagkaroon po ba kayo ng feasibility study rin, engineer, kung paano natin makontrol yung flooding at saan ba talaga nagmumula yung tubig? Kung dapat yung Dagupan City accept the facts, ginawa ng Diyos yan na mababa talaga. Yung below yung catch basin na yan. So, hindi lang po biro-biro ang paggawa ng solution po dyan. Sa aking pananaw, malaki ang pumapasok from higher upland na tubig na hindi pa nasusolusyonan hanggang ngayon, dekada na ang nakakaraan. So, anong solusyon po dyan? Kahit na isarado mo, dublehin mo pa ang Lasip Chico Flood Control Project, ay hindi niya masusolve yung pagbaha sa Lasip and the neighboring barangay in the city of Dagupan. So, ito ay concern of all. Concern of all. Kailangan may masinsinan dialogue. Dialogue dito. Kasi kung birahan, kung ito ay political concern palagi, walang mangyayari. Dapat technical concern para masolve ang problema sa baha sa Dagupan. So, first, suggestion ko po, first, mayroong dialogue, no political partisan. Ngayon, ganito, somebody will sacrifice. Ano ibig sabihin nyo doon, engineer? Sample ko lang po. To save the world, to save the mankind, Jesus sacrificed himself. Ganon din dito sa Dagupan. Mayroong magsasacrifice. Tinantya ngayon, ginagawa, ongoing, elevated. Pero kung hindi tinatantya yung outlet, at biro mo, imbudo, ibaliktad mo yung imbudo, biglahin mo yung tubig. Yes, iba ang epekto. Aakyat ang tubig. Yes. Yan ang the main primary cause of Dagupan. Imbudo eh. Ngayon, walang yung outlet ng Dagupan ay cannot accommodate the incoming water, water plus rainwater, sinabayan pa ng high tide, the surge of the typhoon ay tinutulog yan, tumataas ng 2 meter. Ay paano masusolusyonan yan? Kailangan ang scientific at technical consideration on that particular matter. So, somebody will sacrifice. Kung kaya to. Kung kaya to. Ano pwedeng may sakripisyo dyan, engineer? So, total, sa susunod na dadagdagan pa uli, yan yung taas ng roads, tataas. Ang pwede lang makapasok sa building mga duwende. So magsasakripisyo yung mga... Definitely. Kasi mataas na eh. Mataas na. Malulubog na yung mga structures. What is the going? Umikot ako sa Dagupan, nakita ko swimming pool lahat ng establishmento. Bigla nagkaroon ng swimming pool. Swimming pool. Sakripisyo nila yung first floor. Parang kung baga, ang matatantya ko lang, dito a long-lasting solution. Sacrifice. Mag-sacrifice po sila. Total, anong gusto nila? Mag-sacrifice tuwing baha or mag-relax na sila habang buhay? I think you're right there, engineer, kasi that's the best thing that they can do now. I-adjust na lang. Kasi andyan na eh. Andyan na yung elevated roads. Wala na silang magagawa dyan. So, in order for them to survive, they have to sacrifice the first floor. Yun ang para malinaw. At yung nilang mag-sacrifice yung pagkaroon pa ng kabuluhan. Yun ang ibig kong sabihin. Kasi, whether they like it or not, it is the authority of the implementing agency na pwede pang
mag-upgrade uli. Oo. Kapag in-upgrade uli, adi mga 20 nang pwedeng pumasok dyan. sa mga nandyan na. Yung mga na building na apektado. Mga tripit. O di, gawa na ng solusyon. Pag ginawa ng solusyon ngayon, siguraduhin nila. Pag-aralan nila yung the nature of climate change. Oo nga pala. Yung climate change, pag tumataas yung tubig, dapat naka-elevate siya para yung babagsak by gravity flow. O by gravity flow, hindi nakabuyan force, nagkukontra. Ngayon, may gravity flow, yung pag-pull ng flood water, hindi bataas pa sa dagat. Hindi sigurado, tanggal lahat. Diyan, sa sinabi ninyo, engineer, ito kasi ano lang ako, pagka ba gumagawa ng mga program of works, isinaalang-alang ba yung future, yung ito tatas uli, so ganito na lang ang i-program natin, ganun ba ang kuwan dyan, engineer, anong sa inyo dyan, para at least sumasabay, parang ganun? Actually, kaya nga ito sana ang magiging tingnan mo kung minsan yung mga urban planner, may urban planner tama. Yes. To categorize yung the planning. So gagawa sila ng study doon kung paano ito bang infrastructure, a waste of money of the government or helpful to the people. Dapat mag-hire sila ng mga genius naman dyan. Di ba mayroong urban si Palafox? Palafox. Palafox. Buhay pa ba yun? Mabiskag ni man, nakulantira man, umaniran totoo si Babagay Engineer. Correct. Palafox. May urban planner. Kaya kasi kanya-kanya, si kami Civil Works, may urban planner. That is why, sa isang LGU, mayroon yung tinatawag na Municipal or City Planning Office. Actually, yung work po nila sa planning officers, tinitignan nila 5 years or 10 years from now kung ano yung magiging itsura ng isang lugar. So meron silang tinatalagang lugar for area, for mga ibang activities. Yun ang mga plano gawain nila, engineer, So napakaganda na and I think part of their work is that urban planning also. Kaya lang, kailangan talaga natin ng masusing technical expertise ng mga ibang tao na expert talaga, at ang importante sa lahat, dialogue talaga. Pero may problema dyan, engineer. Ano man ang i-recommenda ng mga urban planners kung yung namumuno ayaw niyang sundin? Yan ang problema. Yan ang problema, engineer. Actually, dapat may isang departamento diyan gumagawa ng comprehensive land use plan. Para alam nila. Yan yung sa city planning yan. Kasi kung hindi nila sinusundan, palakasan, may tatayo doon, tatayo dito. Violation na yun. May political will. Tinignan, huwag kang magpatayo dyan. Hindi pwede dyan. Malakas ako kay mayor, malakas ako kay congressman. Pag-aralan naman nila na hindi ka mapagbibigyan, wala yung kumpa-kumpare, kumakumare, kaibigan. Kailan kaya yan? Magsasakripisyo naman ang ating bayan. You're in saying, engineer, na kung ano man po yung naitalagang CLUP, dapat strict implementation. Comprehensive land use plan. Yes, ng comprehensive land use plan, dapat strictly masundan yan. Pag sinabing wag magtatabon ng lupa sa pukok na ito, wag magtatabon dapat. Hindi ho ba ganun, engineer? Kasi yung mga may purpose kung bakit meron yung mga presence ng pukok diyan, because they serve as catch basin. Ngayon, kung sinabi ng CLUP, wag nyong galawin, pero ginalaw nyo, that destroys everything. Yes po. Ayan. Okay yan. Yung tatalakay natin, very magagandang mga discussion, informative, saka at least nalalaman natin. Ito, connecta natin doon sa flood control. Yung flooding, yung control of flooding na mainit ngayon sa
sa Senado. Yung pinag-uusapan. At ang nadidiin dito kung minsan mga kontraktor, dapat ba na madiin yung mga kontraktor dito? Before you go further, engineer, kapaborito RJ, balikan ko lang yung sa Lasip Chico. Kasi may mga projects tulad sa Oriental Mindoro na bisto ni Governor na yung structure is napakahina. Yung po ba mga ginawa nyong flood control projects dyan sa Lasip Chico para lang masiguro natin sa mga taga Barangay Lasip Chico, yagiramang gyugyo engineer, how stable yung flood control projects po natin dyan na ginawa? Actually, nung tinignan ko during flood, yung level ng tubig ay napakataas. Ni galaw mismo ng structure, hindi niya napagalaw. So matibay. Kung yung project na yun ay tinipid, ay walang material test, baksak na yun. Kung yung Lasip Chico na aming project ay nabuwag, dinaanan ng flood, dapat hindi na magkontrata ang BMK Construction Corporation kasi sa 40 years na tagal-tagal niya sa experience ay ang tanging pinagkakaingatan namin ay the structural integrity. Yun. The quality of work. Kaya nga, pasadong-pasado po tayo sa World Bank project. Napakatindi. Subok sa tibay at tatag. That's the AAA. Yun. That is AAA. Hindi ka makakapasok dyan. Yung ginawa namin sa Ilocos, walang nagawa ang gobernador doon. Basta kung anong sinabi ng World Bank, yun dapat sundin. Yun ang sundan. Walang pakialam dyan. Engineer, meron po ditong reaction. Engineer, that's easy for you to say daw kasi hindi daw po kayo apektado at may pera po kayo. Paano naman po yung mga mahirap daw? Doon po sa sinasabi po natin na somebody has to sacrifice. We have to balance. Balance. May pira ang gobyerno. Okay. Mag-augment din sila, imbis na ilagay muna sa tugunan din nila yung property na sa tagal-tagal na panahon ay nagsakripisyo, pinundar nila sa dugot, pawis nila. Yes. Pagkatapos isasakripisyo. There are liwi ang government naman. Napakalimuy. Kung may nawawala nga sabi diyan sa mga newspaper, bilyon-bilyon, bakit di na lang natin itulong sa mga tao na apektado para makabangon naman. Nasa politiko na yan, nasa leadership na yan ng ating bansa. Kung yun mga apektado, ito yung puhunan ko, yung pampagawa ko dito wala na, mababaon na ako sa utang sa bangko. Dapat tugunan nila malaki man, kaya nga mag-aambot tayo ng abot kaya ng gobyerno man. Para kaya nga may win-win situation dapat. So yun, win-win situation. Tulungan sila. Yun ang suggestion ngayon, engineer, is the government can help. Yes. In one way or another, the government can help. Dahil talagang apektado sila. Yes. Tama naman. Hindi pwede yung one side lang na para kang dictatorship. Hoy, alis ka dyan, tibagin ko yan. We are in democratic world. Intindihin mo naman yung kahirapan ng mga taong maliliit, tao, hindi yung porque gusto mo yung ganyan, ganyan ka na. Ay, hindi pwede. Alam mo kasi, dapat intindihin mo naman yung humanitarian consideration. Yes. Kasi buti kung mga big time lahat, sige. Sige. Kaya na pasabugin mo yung building niya, marami pang pera. Yes, tama po. Kasi alam mo, kapaborito Joseph, si engineer, talagang 'di ba? Ang ganda yung kaya siya sabi dahil hindi lang solo yung kontraktor yung kasi once upon a time naging isang
public servant. At in the future, baka maging public servant ulit. Kayang-kaya Sabi niya, ko nga, hindi malayong mangyari yan kasi with his awaboy, saka yung pananaw. Sa pananaw niya sa pagtulong sa taong bayan, the touch of yung public service nandiyan pa rin sa puso niya, alam ko yan. Yes, ngayon, engineer, mainit talaga yung issue ngayon dito sa flood control projects at napagbubuntungan ng yun na yung question ko kanina. Yung mga contractors. Yun na yun. With your experience, 40 years, may we solicit from you kung ano yung reaction po ninyo ngayon sa mga nangyayari na mga kaganapan at naiipit po yung mga contractors po ngayon sa ating bansa. Napaka anong tanong yan? Ganito na lang yan. Ang isasagot ko po dyan. In line with itatanong kung maitanong nyo man, in line with the expose of Mayor Magalong. Mayor Magalong. Yes. Go ahead. Yung pagsisisi sa kontraktor, siguro alam nyo na yan. Baka mas marami pa kayong alam kaysa sa akin. Alam nyo na po yan. So we cannot deny the facts. Kung marami na nagpapatotoo, hindi na natin only adjustment kung sino talaga ang hero. So ito masisisi ang kontraktor kami sana hindi kami sinisisi dito. Bakit? Whatever circumstances, ngayon kami pinasika nila ang BMK. Whatever circumstances, maliit o malaki ang kita o walang kita ang BMK, we will protect our project. Yung within even beyond. Even beyond. Ewan ko yung iba kung garapal sila sa income. Sa amin hindi. Ayun yung talagang pinoprotektahan. Mayroong mapagsasahod lang sa tao, mabigyan mo ng kabuhayan, ma-maintenance mo yung equipment. So be it. Basta malinis po tayong gumagalaw. The mission and vision of the BMK Construction Corporation is to preserve the name of the BMK Construction Corporation na hindi lang basta-basta. Dinaanan na po ng maraming pagsubok ang BMK, pero nandiyan pa rin po sa awa ng Panginoong Diyos. Yung sinasabi niya kapaborito Joseph kanina, tested na. Tulad nung nabanggit na nagpasikat yung Lasip Chico, dinaanan. Pero ni Agatinyog, parang ganon. In 40 years, sabi nga kanina ni Engineer, wala kang masasabi sa mga ginawa nila na nagkaroon ng problema. Yes, at saka ang assurance doon, sinasabi nga ng engineer, yung AAA sila. Tama, hindi naman nila mararating yun. Yes. Engineer, merong present si Mayor Magalong ng Baguio City na anatomy of corruption sa mga projects ng gobyerno. Would you confirm or deny that? Parang yan yung tanong natin kanina. Mas marami kayo para matauhan naman lahat. Matauhan naman. Not mentioning everybody. Bago ako sumagot, baka pwede muna kayong sumagot. Ito na lang siguro ang tanong dyan. Ito na lang ang tanong, kapaborito Joseph. So pabor kayo ngayon sa ginagawa ng Senado na may imbestigan yan at mabigyan ng, di ba, kung sino man yung mga kumakamal dyan, mabigyan ng umaparusahan. Parang ganun. Or you support the advocacy of Mayor Magalong. Ganun na rin. Parehas na rin. Yes. Okay. At sa pag-iimbestiga, yan. Ito dapat matauhan lahat. Matauhan lahat. Down to grassroots level. Up to the top level. Yung anatomy of Mayor Magalong is
eye-opener of everybody. Okay. Dapat, yung anatomy yun ay hindi ningas kugon. Baka may certain, hindi correct me, I'm wrong. Baka yung expose, baka may plano. May purpose baka may din. plano. Baka may plano para rin. sumikat ka sa media, makilala ka, madaling manalo. Is your intention is real? To be a hero. Yan. Ganito ang masasabi ko po dyan. Makinig mabuti. Sige. From verse liber, we cite an example in the Bible. Sabi ni Lord Jesus Christ, nung nagkasala si Maria Magdalena, napapatayin sa bato na babatuhin. Tupakanda. Tupakanda. Para mamatay, yun ang kaparusahan. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, sino man sa inyo ang hindi ang walang kasalanan, yung bahid ng kasalanan, ay bumato sa kanya. Ngayon, balik ko kay Mayor Magalong. Si Mayor Magalong, imposibleng anghel yan since beginning. Baka nagkasala din. Baka nagkasala din. Dahil dapat transparent din siya sa kanyang pinamumunuhan kung magiging hero siya. Kung yung naging gawain niya noon, I'm not saying ginawa niya. Kung yung nagawin, kung yung mga ay may ginawa rin siyang hindi maganda. Kasi napakahirap mag-serve. You need support, logistic. Experience ko na po yan. Kung yung mga ginawa niya ay na-tempted siya, so may kasalanan siya way back from his previous services. Ngayon, gusto niyang maging hero ng Pilipinas. So, siya ay isang eye-opener to the people of the Republic of the Philippines. Yes, nationwide. Nationwide. So, ganito. Kung sino man, from down to barangay up to the President, kung sino man, magmula sa barangay hanggang Presidente, na walang kasalanan, walang walang ginawang kasalanan, ay batuhin si Mayor Magalong ng 1 kilong pork barrel. Mabigat din yun kaya na papel. Ay yung 1 kilong papel na pork barrel, mabigat, mamamatay. Madami yun. At magmula sa kapitan, elected, appointed official in the government, babato kay Mayor Magalong. Para sa ganon, makikita kung sino man ang hindi gumagawa ng masama ay magbabato. Pero siguro kung hindi sila bumato, lahat sila. Walang bumato. Kung walang bumato, wala. Yun na lang kaya ang basya na pagbuto, wag nang ibuto. Kasi hindi siya bumato. So, ibig sabihin may kasalanan. Yes, hindi Pag malinis. bumato, at malinis yun. Malinis yun. At kung namatay si Mayor Magalong dahil sa kanyang anatomy, sa kanyang expose, siguro nararapat lang na si Mayor Magalong ay itabi kay Jose Rizal sa Rizal Park. Hoy, bayani. Si Mayor Magalong, pag namatay sa pagbabato, lagyan ng monumento sa tabi ni Jose Rizal at ang kanyang title doon, ano po? Ano, sa palagay niya? The Economic Hero of the Philippines. Kasi naligtas niya yung ekonomiya ng ating bansa. Yan lang po. So, Engineer, tanungin ko po sa inyo. Pag wala yung anatomy ni Mayor Magalong, will it make a difference on your part na maggawa ng mga projects sa gobyerno? Yes. Wala yung anatomy na yun, Wala yung mga percentage na yan. Purely
nakakonsentrate kayo sa project, will it make a difference for our country? Actually, napakalaking bagay. Talagang naku po. Magagamit mo lahat sa ano yung ano sa napakalaking bagay. Baka pag yan ay nangyari na economic stable ang Pilipinas dahil the right voting, the right money, the right implementation, the right the purpose of the project, maraming magagawang project, baka takot na tayong ibuli ng China. Kasi we are highly sophisticated, powerful, even small, but strong country of the Asia. Kung yan ay magkaisa, magsakripisyo ang bawat leader, mga ano na to help our country, to help not our own interest, sacrifice for the next generation of our society. Kasi matanda na tayo Baka the next generation, it's time also for a change. For a na change. Yung mga naghihirap ay makaahon naman. Yes. Kasi yung mga pundo ay mapupunta sa tamang gagastusin ng bayan natin. Siguro may magsasabi engineer na realidad niya na yan, mahirap nang baguhin. Siguro gusto naming marinig yung solidong solusyon kung paano yan masolusyonan. Anong sa inyo dyan, engineer? Yan, sige. Siguro yung mga ginagawa nila ngayon, pagpatuloy nila yung kay Mayor Magalong, hindi lang ningas ko bring up to the last part until he succeed. Yun. Pero suportado nyo? Kung sa akin, suportado ko kasi for the nation. Yung good governance, parang gano'n. Yung good governance na sinasabi ng mga ibang leader. Okay. Reaction lang, engineer. May nagbigay dito. Reclaim all waterways, river systems sa Dagupan. Lumiit na yung mga ilog. May mga hospital na nagtabon sa kanilang mga within their premises ng 1 meter. Di naman masaway yung isa kasi siya mismo nagtatabon ng ilog. Reactions ng Ponilihan, mga kapaborito yung iba hindi ko na babasahin. Meron pa dito kapaborito RJ. Siyempre nagpapabati si Madam Cecilia Morante, si Sir Maxi Solis, si Madam Digna Manawis Alabado Tandok. Sabi niya, wow, engineer, congratulations. At nakikinig din yung classmate ko na nasa Canada na. Dating nasa BMK si engineer si Merna Soriano Milan. Binabati kayo, engineer. Palaging nakikinig yun. Kilala niyo yun, di ba? Si Engineer Merna. Kilala ko po. Okay. So lastly, engineer, ano po ang magandang maipapayo natin? Dapat as a citizen, sabi nga ninyo, kailangan natin na siguro maramdaman naman ng mga future generations kung gaano kaganda ang Pilipinas. Ano kaya magandang gawin natin para yung mga isyong ganito mawala na sa sistema natin? Unang-una po sa lahat ay wag na tayong mapolitika. Okay. Wag na tayong mapolitika. Hintayin yung the right time for politics. Magtulungan. Kung sino man yung mga nakaupo, tulungan. Tulungan nila. At yung mga nakaupo naman, think of the least fortunate of our country. Huwag silang ibabas kung magapagbigay sila ng mga suggestion na magaganda. Kasi the more head, the more improvement, the more idea. Okay. Ngayon, kung binibigyan po ng magandang support, we are inspiring the politician, the leader,
Kasi time nila yun eh. Wala tayong magagawa sa plano nila. Okay. Kundi suportahan na lang. Pero kung bad effect na yan, then it's time to change. It's time to change our leader. So, yun ang masasabi ko. Pagkatapos, magtulong-tulong na tayo. Grabe ang nangyayari sa atin. Kaya hindi magka-move forward ang ating bansa. So, siguro, kung wala na tayong masahan, hindi na mapipigil yan. Ang tanging ma-advise ko lang ay prayer. Yun, kay dasal. Lord. Magdasal na lang tayo. Na-guide sila. Sana ang mga taong bayan ay i-guide ng Panginoong Diyos sa kanilang pagpili ng leader at bigyan naman po ng maganda. Manalangin na lang tayo. Kung wala tayo, daanin na lang natin sa panalangin. Okay. So, panalangin natin ang bayan natin at ang probinsya natin, ang bansa natin na sana ay makapantay sa mga magagandang mga plano ng ibang bansa na progresibo. Ayan. So in short, ito, maiiwan siguro natin na salita, Kapaborito RJ. The leader you choose, the leader you elect, defines who you are. And with that, Engineer, maraming salamat po. Engineer Vice Mayor, maraming salamat. Pinaunlakan po ninyo ang aming invitation sa inyo. At makapanayan po kayo at mabigyan din ng linaw yung mga ibang issues at lalong-lalo to sa mainit at tinatalakay po ngayon sa buong bansa. Ito mga problema sa mga flood mitigation projects ng buong bansa. At sa mga susunod, baka pwedeng maimbitahan ulit natin. Oh yes, of course. Welcome po. Yes, okay po. So again, with that, mga kaibigan, ang ating bisita for today sa ating Liknay Valley, si Engineer, former Vice Mayor Ernesto Aquino Mata from Bugalyon, Pangasinan. At sila pa rin po yung spokesperson na ngayon ng BMK Corporation. Yan. So, sana nalinawan po tayo sa mga ibang issues at natin nalakay po natin this morning. Until tomorrow, mga kapaborito, tabayanan po ninyo sa sunod kagad ang number 1 kapaborito Joey Baby, Akolo Pakantabi Lalangula, Liknay Valley, Sari Magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Sa Magtaralingkor, Magtariuran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, Engineer Nixon Dakal. See po mga kapaborito, bukas dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan